Welcome to our YouTube channel, and this is shiekurt. Mami, paggawa mo ng donut. Namimiss ko ng donut. Gusto ko kainin. Ay, yung Milo donut ng Jay ko? Opo. Sige, itatry ni Mami mamayang gawin yung Milo Gusto ko donut. bukas, please. Okay. Vlog number 38. Si Court ay nagre-request ng donut, Milo donut. So, itatry ko siyang gawin kasi hindi pwedeng lumabas ngayon. So, wala kaming mabilhan ng donut kasi favorite niya ay... Ano yung favorite mo? Milo donut ng Jayco, no? So, may papakita ako. Crystal. Ulit, kita mo? So, ang kailangan lang paggawa ng donut is egg, 1 egg, and Salt? Salt. So, wala kami ng iodized salt. Wala kami mabilhan. So, ito na lang muna, na-rock siya. Kasi matutunaw din na yan. And, kailangan din ng sugar, And what is this? butter. Butter. Ano na Peanut butter? And Peanut butter. Dough. Some dough. baking powder lang to, guys. And, fresh milk. Kailangan ng milk. And, nag-ready na din ako ng, syempre, lagayan. And, harina. Ano na-vlog yung ginawa ko dating pizza. Susunod, iba-vlog ko din. So, ito lang siya, guys. Let's see. It's raining, harina. Come out of the sky, harina. No need to ask why. Open your mouth and close your eyes. It's raining, harina. Yum, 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 yum. So, si Court, ang It's dami laging nire-request na pagkain, bawal pa naman lumabas. Lalo na ngayon na-extend hanggang May 15. So, trying hard talaga. Kailangan na tuto sa mga pagluluto. So, ayan. And another 1 cup. That's not a cup. Is how I was So, ganito yung magiging itsura ng harina, guys. Ayan. So, pinong-pino siya. Ayan siya. And, ang next step na gagawin natin dito sa harina, so, ang kailangan natin ay 1 egg. Ayan. Sorry. So, ayan siya, egg. mix mo po? Opo, o go. Ano mo siya? Ilagay mo. 1 egg. At Opo, purple. And, syempre, kailangan natin ng halo. pwede ako. Ang next na i-add natin is, what is this? I got salt. Salt. And then, sugar. So, ayan, sugar. Go, haluin mo siya. And, butter. Peanut butter. Butter. Are you sure there's a butter? So, anong next? And next natin is baking powder. Ayan siya. And, Started to mix. eto, fresh milk. Ayan, fresh. There's this. So, si Mami na. Mommy smells so good. So, hindi pa natin alam kung ano magiging itsura ng dough. Ayan siya. Walang pa ng milk. So, ilalahat na natin. What you're doing? Gagawin donut. So, ganito dapat yung itsura niya. Sobrang sticky niya. Ayan. And, mag-wait tayo ng 7 minutes. 1 hour. What? 1 hour? Okay, I guess. So, i-aano muna natin siya. Itatabi muna natin siya sa gilid. Dito ko siya, guys, ilalagay. And, i-rest natin siya ng 1 hour. So,
akin na isasali natin dito. Tapos tatakpan natin siya. Get lang ako ng ano? Spoon? Yes, please. I know it. It's spoon. The big one or the medium spoon? Medium? Wait. Here you go. Wala siya mahalin na. So, ito yung magiging itsura niya. And, pagkatapos niyan, babalikan natin siya after 1 hour. Charan! So, ayan. Wait na tayo ng 1 hour. So, babay na muna guys. Babalikan namin kayo. 2 kilometers later, a little later, 3 hours later. So, guys, we're back. So, ito na yung itsura no dough. Ayan na. Nag-alisa na siya. Hindi yan daw. Ibang daw. Ibang klaseng So, daw. ilalagay na siya natin dito. Siya. Guys, look at that. So, syempre, malinis yung hands ko naman. Ayan. So, ayan na siya. Diba? Ganda ng texture. A-add pa tayo ng konti. Titingnan natin siya kung elastic ba siya. Kasi sabi nila, pag elastic daw, maganda. So, ayan, nakikita niyo ba yung sugat ko? Gawa pa yun nung paggawa ko ng pizza. Yan. So, ayan siya, guys. Oh. Ganda na siya. Ayan siya. Bibilugin lang natin siya. Kasi ang una natin gagawin dito sa dough na to ay, ano ba? So, ang unang gagawin ko dito, wala kasi akong pang-roll. Hindi pa ako nakakabili kasi bawal pa lumabas. Easy. Yes. Kaya mag-alala, malinis yung hands ko. Ayan. So, sige lang. Tayong titigan hanggat hindi natin napapantay siya. Kasi ano din to eh, pag pinirito mo, ano din siya, lalaki din siya. So, ang gagawin ko, ikakat ko na lang muna siya. Set aside ko na lang muna. Cutting the wall. Nakakapagod lang talaga pag wala kang rolling pin. So, suggest ko sa inyo, kailangan may rolling pin kayo. And wala din akong pang hulma nung parang donut. Na pang donut talaga siya. Saan ang tubig? O, get ka ng water. Nasa kwarto. Bawal ang malamig, ha? So guys, Ito yung gagamitin kong pang bilo. hindi ganyan po. And then, gagawin ko naman is itong dough na natira, lalagyan ko siya ng cheese. Ayan. Gagawin ko siyang tinapay. So, ayan. So guys, ito na yung itsura ng
donut na gagawin namin. Milo donut ni Court. So, na-rest ko na siya ng 15 minutes and ihahanda ko na yung pan para lutuin ko na siya. And eto naman, yung tirang dough, dinagyan ko siya ng cheese sa loob. So, ayan. Ayan siya. So, ayan. Naka-ready na yung pan natin. So, mukhang mainit na yung oil. So, kailangan yung apoy niya is mahina lang. Milo. Ayan siya. Mag-add tayo ng konti. Milk. Milo. May pwede akong mix, please? Okay, come here. Please? Please, kata mo bukas. Please. Ay po. Kasi wala pang... Akala mo. And ito na guys yung ginawa kong tinapay na may cheese. Ayan siya. So ayan. Wala So, yung cheese po. ito po, nilagyan ko siya ng cheese. And ito, wala siyang cheese kasi ididip namin siya sa Milo. Ito yung bread na ginawa ni Mami na may Cheese. yes, cheese. Yan siya. Mas mahaba po. Ang haba Opo. po. Tapos ito yung ididip natin sa... Ah! Saan natin ito ididip? Sa Milo. Milo. Yay! Mami po. Ay po, may sasabi na sa'yo po. Ano po? Excited na ako po mag-taste ng Milo. Excited ka na po? Opo, gusto i-taste. Nati-taste ko lang yan, Milo. Parang chocolate. Dalawang dip na. Ay, tatlong dip. So guys, anong itsura ng Milo? Pag niluto, may itsura. Oh, ang ganda. Ano, okay na ba? Okay na ba yung taga-ano? Na-reach mo na ba yung ano niya? Opo. Wow guys, oh, ito na yung itsura nung pang ano natin sa dough ni Court. Milo. Ayan, sa donut. Wow. Sticky? Yes. Sticky or not? Ow! It's so hot. I know it. Oh, I'm getting dizzy. So, ang gagawin is gagat lang na to and then ididip siya. Yan. Why po palang Yan brown? siya. Donuts! I know that. A donut. I love that. That's not bad. Just dipping. Oh, that's dipping. Yes. Ikaw, mama, wait na. Kasi ikaw maglalagay na. Didip lang siya. And kung gusto nyo, para medyo may arte yung ano, dough. Dip lang natin siya dito. Ayan na siya. Tingnan po. Ay po, ang ganda na po. Ayan siya. Ay po, yan, dalawa lang po. Sana yan po. Wait lang. Isa pa. Isa pa po. Ay po, lagyan mo dito po. Ay po, sige na po. Malak po. Ito po po, isa, dalawa. Sana po lang. Dip.
Wow! Mami, masarap pa yung akin po. Ayan siya. O, diba? Ay po. Ay po, pesa mo po. Lagyan mo dito po. Gusto mo pa ng may ano? Hindi, mamaya, bubud-budod na lang yung mami. Didip lang siya. And then, ayan na siya. Ay May po. donut, may Milo donut na siya. Mami, parang yan onion po, yung piggy. Yung papakainin mo. Yung parang, ang galing po. Kailangan, ilalagay muna natin siya sa rep para tumigas. Ayan siya. Mami, pwede ba taste lang ng isa? Mami, Gat ka na lagayan mo. Ito, lalagyan kita nito. Come here. Go. So, ayun yung itsura niya, guys. Ayan ang itsura ng donut. dalawa po. Milo donut ni Kurt. Ayan. Gusto mo dalawa? Okay. Isa. And then, ididip ko din My siya. voice. Yan, isa. Ayan ang itsura niya. Tapos, okay na po. Isa dyan. Ididip ko siya dito. And then, Tapos ilagay mo dito po. ididip ko siya dito sa Milo. Yan. Charan. Oh, go. Eat mo na. Parang slippery. Ayaw mahulog po. Thank you po. Welcome. Ito na yung itsura niya ngayon. Milo donut. Ayan. Cheese bread. Tinapay na may cheese. So guys, Ano? sarap to. Masarap ba yung gawa ni Mami? Try mo na little bit. Ayaw mo? Ayaw po. Ay, sasabihin Ayaw ka, mo, Mami. guys? Ay, sasabihin ka, Mami. Thank you. Ano ba yan? Babawa ng tubig. Bumihawak ka. O, babay ka na sa kanila. Ito. Babay ka na sa Bye-bye, guys. Thanks for watching, guys. And subscribe. Bye-bye. Thanks for watching, guys. And subscribe.